we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso! Kumplitoho nato ang inyong buntag pinaagi sa usa ka happy kwentuhan dinhi sa inyong #1 morning show sa Mindanao, ang At Home with GMA Regional TV. Resi, mayong buntag! Good morning sa ayo, good morning sa atong mga kapuso all over Mindanao. Doble ang ato ang good news kaninyo mga kapuso, and for sure ma-inspire sa Manila. Atong makauban kanang buntaga ang nag-top 1 sa Criminology Licensure Examination. Ang storya sa iyahang success ug pagpaningkamot kana ang atong siren unya. Samtang ma-amaze sabta sa storya sa usa ka Mindanaoan achiever nga sa batang edad pa lang nagpasidungog sa tibuok Pilipinas. Ang storya luyo sa iyang success, mao kana ang iyang i-share kanato. And sa Best Talk naman mga kapuso, atong makachikahan, walay lain pa kundi si Kapuso Primetime King, Dingdong Dantes. Maayong butag mga kapuso, it's Best Talk time na sab. This morning mga kapuso, bigatin kaayo ang ato ang makachikahan. Siya lang naman ang nibida isip magkakambal na sina Nate and Michael sa GMA Drama Anthology series na I Can See You, Alternate. Walay lain pa kundi ang Kapuso Primetime King na si Dingdong Dantes. Maayong butag Sir Dong, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How have you been? Hello, how are you? Okay naman ako. I'm doing good. Sana ikaw rin. And I'd like to greet all our viewers. Mayang buntag sa inyo lahat. Daghan kaayong salamat Sir Dong for taking time for us, lalo na dito sa ating mga kapuso dito sa Mindanao. And you started nga this year with I Can See You Alternate, where you portrayed the dalawang characters naman this time. Paano ito naka-challenge naman sa'yo, lalo na sa skills mo and competence mo as an actor? Ay, grabe eh. Ito masasabi ko, isa sa pinakamahirap na ginawa ko. Hindi lang sa trabaho, kundi sa buhay talaga, sa buhay. No? Kumbaga parang medyo naging mahaba yung rest period ko since this pandemic started 2 years ago. And dahil naging mahaba yung pahinga ko, naging sobrang bigat din naman ng workload. So sakto lang yung di ba? I was able to rest enough for me to maximize kung ano man yung kailangan kong i-contribute dito sa show na to. So, but yeah, mahirap siya pero masayang gawin. At ang nakikita nga namin na binuhos mo na halos lahat ng mga energy mo for this project, and especially that this project also comes with a lot of plot twists. How different is this, Sir Do, from all the other projects that you've done in the past? Well, sa television kasi, yung trabaho natin in television for the past 25 years, more or less, it revolves around a certain template, di ba, na tayo na nakagawian talaga ng manonood natin. Ito talaga yung gusto ng mga viewers natin. And sometimes we just really have to offer something exciting and something new. And I think yun yung difference ng I Can See You franchise, because it's something na kumbaga parang sa menu, ito yung specials. Parang ito yung you want something more, ito yung pwede namin may offer. Kasi syempre, napakalawak ng range ng viewers natin, and sometimes gusto nilang mas ma-excite sa suspense, minsan gusto nilang mas may dagdag drama. So I think yung I Can See as a concept, very edgy siya compared to our traditional dramas on television. And para sa akin,
okay siya dahil minsan kahit papaano kailangan may bago tayong inaalok sa ating manunod. Ayan, Sir Dong naman, this time around, let's talk about Beauty Gonzalez. This is your first time working with her and she has a lot of, of words of admiration para sa'yo. How was it working with Beauty and the rest naman ng cast ninyo sa Alternate? Like I have said, no, it was really a beautiful experience working with her, and not just with her, but also working with a pool of very, very talented and excellent actors like si Ricky Davao, Jacqueline, si Miss Jackie Lu Blanco, si Joyce Ching, si Brian Benedict, tapos syempre si Beauty, di ba? Napakahusay, napakagagaling ng mga actors, and siguro dahil mahirap yung mga roles namin lahat, no? Hindi lang si Nate at Michael, dahil sobrang galing nila, naisabuhay talaga nila yung mga characters, and I think yun yung isa sa malaking dahilan kung bakit naging exciting siya, kasi talagang ang huhusay talaga nila. And of course, your fans are very overwhelmed, very happy sa mga nagaganap sa iyo, hindi lang sa personal life mo, but in your career as well. How important are your fans naman sa buhay mo? Lalo ng mga fans mo dito sa Mindanao, Sir Dong. Yes, very, very important kasi lahat naman to ginagawa namin para maligayahan kayo, maligayahan sila, di ba? Magkaroon sila ng source of kahit papaano inspiration and aspiration through our stories, di ba? Kaya talagang always top of mind ang mga manonood whenever we make and create, these material. And para sa akin, sobrang nami-miss ko yung physical interaction with our kapuso, there, especially there dyan sa Mindanao. Kasi ang tagal na bago nung huling nakapunta kami dyan. Kaya sobrang nami-miss ko na kayo. Sana balang araw makabisita ulit ako dyan, and para makapagkwentuhan tayo, di ba? So, yeah, iba talaga pag face to face. Correct. At saka, bis na miss ka na namin. Marami kami mga pagkain pwedeng ihain para sa iyo, Sir Dong. Alam mo naman, yan ang mga paborito ko dyan. Diba? And we also wish na sana may season 2 pa ang Alternate. But ito na nga, finale week na ng Alternate. Ano yung mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso naman? And please invite them also na panoorin ang finale na week ng Alternate and all of your future projects, Sir Dong. Yun. So yun na nga, finale week na po ng Alternate. So dahil mini-series siya, talagang 4 weeks lang talaga siya tatakbo. Ako personally, sana nga meron nga talagang season 2. Pero tignan na, panoorin niyo yung ending at kayo magsabi kung pwede bang magka-season 2 o hindi. Kasi 'di ba, kakaiba talaga yung pagkasulat nito Talagang everyday meron talaga mga plot twists and turns na talagang isipin mo paano nangyari yun, hindi ba? Kaya sana abangan niyo po itong huling linggo. Marami pong revelations, and siguro just simply appreciate the excellent work of yung mga kasamahan kong napakagagaling na artista. Directed by Dominic Zapata, si Direk Roman Theodosis, a very good lighting director. Talagang very notable ang kanyang trabaho dito. So I hope na appreciate nyo the past 3 weeks, because I'm sure you will definitely love the plot twists and turns in the coming days. So thank you for supporting Alternate, and I hope to see you all very, very soon. Dagan kaayong salamat, Sir Dong, and stay safe always. Thank you, Attorney. And that was Sir Ding Dong Dantes, mga kapuso. Tutok lang mo kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga, sigurado ko mobilib yun ta sa ka-bright ani ato makauban, sanggit miuli lang naman siya. Dala-dala ang gold medal para sa Pilipinas sa bag-uhay lang na human nga Copernicus International Science Olympiad nga gipahigayon sa nasod Amerika. Sabay tang ila-ilahon ang Cagayanon genius nga si Matthew Gregory Kiawit together with Mami Marla Jennifer. Mami Marla and Matthew, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayo? Maayo man, maing buntag sa tanan kapuso diha. Daghan salamat sa pag-imbitar sa amo karong buntaga. How are you? I'm fine. I'm fine. Okay. Glad to hear nga na kamo sa maayong kahimtang karon. Pero unang-una, Mami,
And Matthew, unsa ba inyong gibati karon no nga nakahatod gayud mo og karbo ngadto sa atong nasod? Nalipay ka ayo mi no. Dako kayong grasya. Nalipay mi nga amo yung nadesisyonan na largahan na maka-appeal siya on-site dito sa Texas. Kay na at first nagduha-duha mi tungod lagi aning bagong strain variant sa COVID-19 no. Pero giplastar man sa Ginoo tanan o gitugtan kami nga mularga o amo gini gipaningkamutan po ni Matt, nag-review gid siya gayo kay nalargahan mong gid. So nalipay ka mi nga na-accomplish pud namo ang among kinahanglan himuon dito. I am very proud that I won gold medal, and I am also very happy for my hometown and my country. Mami Marla, atong hisgutan kining kompetisyon nga giapila ni Matthew sa nasod Amerika. Alang nasab sa kasayuran sa atong mga kapuso viewers, unsa ba kadako kining kompetisyon nga iyang giapilan ug isip ginikanan, unsa ba ang debate nimo no ngadto nga girepresenta sa imong anak ang ato ang nasod? Okay, so last year, sir, gisugdan man gud ang Copernicus International Math Olympiad. Giapilan gihapon to ni Math last year. So this year, actually 2021, it's the first time na naghimo sila for science, no? Physics and astronomy and natural science. Ang category ni Math is natural science. So sa elimination, daghan kaayo mi nag-appeal, no? Katong first pa kay online. Ang nagpadayon sa finals, no, kay nag-qualify man siya, mauning sa Texas, kuan sila kabuok mga 300 pero different categories. So kani siya ga-handle ni sa ICE, which is the kuan, it's a group, no, nga ga-handle og mga international competitions. And nakuanan po mi nga na-timingan po nga interesado po siya kay science, so mo tong among gi-pursue yun na mag-appeal siya sa science, natural science na na category. Matthew, for sure the competition is a difficult one. For you, what are the preparations that you've done which resulted to you winning the gold medal? I had read a lot and studied a lot. Yeah, so nag-review gid siya og ayo. You had review. And who are your coaches? Maybe you can Teacher April and Sir Patrick Ian. And your science teacher is here. Sir John Dale. And teacher Tetet. Tetet. Yeah, Pakilo. So, hingbasa gini siya, sir, no? I think mo gid na ang number one preparation na mahilig yun magpasa. There should be a love for reading. And of course, training. Mami Marla, sukad kani adto pa ba nakitaan na bagayod nimo og talento o ka-bright si Matthew og diyang nadiskubrihan nimo ang iyahang talento diretso bagayod nimo na gisuportahan siya uban ng imuhang bana? Yes sir, no. Nagsugod yun to na amo ni siyang gapangutan-on. The first thing yun ang amo, it was exposure, no. Nakita niya ang ubang bata nagapangapil. And then gipa-appeal na mo siya, nagsugod siya atong grade 4, nag-appeal siya math contest sa grade 4. When he was younger, mga grades 1, 2, and 3, more into elocution siya. And then grade 4, nag-math contest, nakaadto siya Hong Kong sa finals. And then dito nagsugod, hantod nga na-divert siya to science, no? Nag-appeal po siya og spelling, sir. In fact, nag-qualify po siya for Poland, which was the finals. And but because of COVID, wala siya nakabiyahe. So ga-appeal po siya og English. So he has math, he has science, English, and spelling. Siyempre, Mami Marla, usa ka estudyante pagyapon si Matthew despite sa iyahang pagka-genius. So ginaunsa ninyo pagbalanse ang iyang kinabuhi isip estudyante ug isip usa ka bata? Yeah, as I mentioned earlier, no, the video games gyapon ni siya, sir. We do allow him, but he's very good at following routine. So if we say na naa siya 30 minutes na mag-video game, he follows that, and then after he has to give also the same amount of time to reviewing, no, for the competitions. Kung weekends, no, kana pwede siya nga maka-extend gamay sa iyang mga
playing and being with his cousin and his siblings. Mami Marla, isip inahan, maingon gyud nato nga successful na ang imong anak nga si Matthew. Busa alang sa ato mga kapuso, labi na sa mga ginikanan. Aduna ka ba matambag ngadto kanila, labi na sa pagsuporta sa ilang anak? Akong message lang yun, no, ipangaji yun nato ato mga anak. Ipangaji nato na ang grasya nagaihatag sa Ginoo sa ilang magamit, no, sa insakto na pamaagi. Gaihatag man ginatanan sa atong Ginoo, so naaragid na sa atong pagpangaji nga tagaan ta og strength, no, and wisdom unsaon nato pag-guide, no, pagbantay sa atong mga anak nga gagamito nila ang grasya ug talento nga gaihatag sa Ginoo sa iyo. Daghang salamat Matthew and Mami Marla sa inyong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko nga daghan ang na-inspire sa inyong storya ug padayon sa paglambo. Amping kanunay. Amping po, Sir Cyril. Daghang salamat. Mga kapuso, stay tuned lang kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. This morning, mga kapuso, atong makauban ang nag-top 1 sa Criminology Licensure Examination. Palaylain pa ako di si Sir Brenil Avilla. Maayong buntag, Sir Brenil, ug welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. Unang-una, congratulations! Kamusta ka na? Thank you, ma'am. Thank you good day po sa inyo. Okay ra ko diri, ma'am. Then wala pa ako hantod karon, ma'am. Wala pa ako katuo sa akong ibati og sa akong na-achieve po. Sir Brenil, dili gyud basta-basta ang imuhang naangkon nga kalampusan tungod kay ikaw gyud ang nag-top 1 sa tibuok Pilipinas sa licensure examination sa mga criminologists. Well, pwede ba nimo masaysay kanamo kung paunsa nimo nahibal-an ang resulta ug unsa poy nagdagan sa imuhang hunahuna kadtong higayuna? Sa katong mga panahon na, ma'am, nami sa balay sa Igagaw po. Then narin ni chat sa kalit, ma'am, nga nanadaw result. Gitan-aw nako, ma'am, sa prc.gov. Then pagtanaw nako, ma'am, naadyo akong pangalan mo ton lipay kami, ma'am, ambak-ambak mi sa kalipay sa akong Igagaw. Then mo ta, ma'am, hantod karon, ma'am, di jud ko katuo, ma'am, nga na-achieve nako niya akong gusto. Sir, taas pud kaayo ang imuhang score na nakuha, which is at 90.75%. Unsa ba ang imuhang mga preparasyon sa maong examination? Ay, sa akong preparation, man, kay almost 2 years po. Kay na-postpone man gud among board exam, ma'am, at least ay murag tulo guro kaduhal po na-postpone among board exam kay tungod sa pandemya. Mo to, ma'am, gi-google nako kanang mga half sa year po nga magbasa akong preparation mo gud kay at least 14 hours per day magbasa, ma'am, from 4 a.m. to 10 a.m. Pero dili gud perminti, ma'am, nagya pa mga kanang cut nya na po yung mga kanang mga cheat day ana po. Mo to, ma'am, nya tabang pod sa review centers nga akong ginaapilan ug sa mga exams, mga quizzes ginaapilan ako tanan halos, ma'am, kay para tibalan ako kung asa ko taman bitaw, ma'am. Then kanang pag magbasa pod ko, ma'am, dili lang basa lang po, kinahanglan jud sabton, ma'am. Nya mga reviewers nako, ma'am, halos tanan per subject po, mga unong po kabok sa isa lang ka subject niya ay sa isa ka area niya, wala pa ilabot kung pila ka subject per area. Unong ka area po, ma'am, din sa isa ka area na ay at least 5 nga subjects mo to, ma'am, nakoy 6 ka libro nga ginabasa na, ma'am, sa isa lang ka area. Imong na-mention na while ago nga while ka prepare di ay ka sa imuhang examination, gidungan nimo ni sa imuhang trabaho. Unsa sa ba ng mga trabaho ang imong mga naagian na? Ay katong mga part-time na jobs, ma'am, katong sa PSA po, sa naging census enumerator po ko, kanang sa mga kanabitang sa balay-balay, ma'am, tigtag og mga pila ka buok population. Then sa kuan, ma'am, sa kalendarya naka-try ko sulod sa kalendarya po, nagtrabaho ko as dishwasher po. Then dagan, ma'am, mga sideline nga trabaho, ma'am, nakaadto ko sa Diwalwal po kay para magtabang sa akong papa dito, mag-alsa-alsa sa Bulawanan. Opo, dagan po.
Doon na kay post sa social media tong 2021 kung dili mo hang gisulti nga imong i-perfect ang examination. Og daw na tinuod kini kay nag top 1 man ka. Sir, mao ba gyud ni ang imong pangandoy sukad ka ni adto og gi-expect pud ba nimo nga matinuod kini? Sa una ma'am, gusto jud nako ma'am, mao jud akong ginapangandoy nga at least maka top bitaw ma'am. So mo to ma'am, nag-post ko ato pero naka-only me lang to siya ma'am. Nag-post ko nga i-perfect nako. Kay ako ang mga panghuna-una ma'am nga aim high, ginakuha na ko nga at least kung try i-perfect na ko kay para mga ginabuhat na ko kay mo to mga perfect nga ginabuhat bitaw na ko ma'am kanang mga magpursige ko para ma-perfect. Balag kung dili siya di na ko na makuha nga maka-perfect, at least maubos unsay ubos sa perfect, at least maka-highest, at least maka-top 1, at least maka-top 2 ma'am ana ma'am. Sir, daghan pud kaayo ang nakatutok ka nato this morning sa tibuok Mindanao kung aduna kay mensahe alang sa mga kabatanunan, especially sa mga estudyante, unsa kini? Akuan ma'am, sa tanan nga mga estudyante karon og sa mga nag-eskwela pa, mag-take og exam, kuan lang, sacrifice lang sa ninyo ang inyong mga time, mga enjoy, mga laglaag. Panagsara man gud na good, at least sacrifice lang jud mo sa karon. Then hatag mo time jud sa Ginoo, unaw jud mo permiting Ginoo. Dapat maningkamot jud, doblehan inyong paningkamot kay panagsara man na kay sara man na sa inyong kinabuhi, mag-take mo exam nya kay kung mapasar mo at least makakuan pod nya usa napoy uban nya gusto jud mag-top kuan yung imo inspiration inyong mga pangarap, then buhatag strength ang inyong weakness nga sa kuan po ma'am, sa motto na lang po, consistency is the playground of dull mind. Dagan kaayong salamat Sir Breniel, and once more po congratulations mula sa amin dito sa At Home with GMA Regional TV. Inspiring ug heartfelt yun ang kaagi sa nag-top 1 sa Criminology Licensure Examination nga si Breniel Abilia. Saysay niya nga wala gyud na himong babag ang iyahang kalisod aron makabot ang iyahang mga pangandoy. Gani karon nga usa na siya kalisensyado nga criminologist, andam na matud siya nga moserbisyo sa katawhan ug komunidad. Samtang resi sa batang edad, dako na gayon og na-achieve ang bright student nga si Matthew Kiawit. Dakong tabang matud pa ang family support sa pagdevelop sa iyang kaalam. Tungod sab sa nasakpit nga mga achievements ni Matthew, mas nahimong suod o mas nitibay ang support system sa ilang banay. Ug gisaysay sab di Kapuso Primetime King Ding Dong Dantes nga dako ang iyahang pasalamat sa iyang mga fans nga nitutok og nisubaybay gyud sa iyahang drama series na I Can See You Alternate. Hangyon niya sa mga fans mga Kapuso na patuloy lang na pagtutok sa I Can See You Alternate kay daghan pag-angay at tanga ng ato ang mga Kapuso viewers. Mga Kapuso, truly inspiring and motivating gyud ang mga storya nato this morning. Sama na lamang aning panultihon gikan kang Dr. Ruplin. If you have a dream, don't just sit there. Gather courage to believe that you can succeed and leave no stone unturned to make it a reality. Mga Kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga Kapusog. Stay safe and healthy, and remember to always start your morning with a smile. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.